Nagbubukas ang pelikula sa Long Year ang pinakahilagang pamayanan ng kapuloan sa Earth. Dalawang matalik na magkaibigan mula sa Amerika, si Ray Marsh at Alan Merso, ang dumating sa nag-iisang paliparan sa lugar. Nandito sila para mag-shoot ng adventure TV show na pinangunahan ni Ray at si Alan ang nagdidirektor. Gayunpaman, walang paraan ng transportasyon sa labas ng paliparan. Ito ay lubos na ikinagalit ng direktor dahil mayroon silang isang bangka na mahuhuli sa loob ng labing limang minuto. Ngunit nakita ni Ray ang isang lokal na lalaki na nakatayo sa malapit at ginamit ang kanyang tulong upang magpatawag ng taxi. Pagkatapos ng ilang minutong paghihintay, sinundo ng van ang dalawa at inihatid sa kanilang destinasyon. Pagkatapos ay ibinaba sila sa isang daungan ng pangingisda kung saan naghihintay sa kanila ang isang bangkang pang -tour. Sa kanilang pagdating, sinalubong sila ng isang lalaking nagngangalang Sean Tibets, isang baguhang kameraman. Nabatid na kinuha nila siya dalawang araw lamang ang nakalipas dahil hindi makakuha ng visa ang kanilang regular na lalaki. Si Alan, na naiinis pa na dumating dito sa huling minuto, ay hindi nagpapakilala o kinikilala man lang si Sean. Gayunpaman, pinupunan ng kaakit-akit na Ray ang ugali ng kanyang kaibigan sa pamamagitan ng pakikipagkamay sa baguhan. Nalaman namin na si Sean ay isang ex-army brat na hindi pa nakakagawa ng anumang uri ng palabas sa TV. Pagkaraan ng ilang sandali, sumakay na sila sa kanilang tour boat kung saan binati ng isang guide na nagngangalang Jim ang lahat ng pasahero. Siya ay isang kakaibang tao at ang mga turista ay tila natutuwa na makinig sa kanyang pagpapakilala. Maya-maya, sinamahan ni Alan si Sean sa dining area ng barko at humingi ng paumanhin sa kanyang bastos na ugali kanina. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya ang tungkol sa kanilang proyekto at kung bakit sila dumating dito mula sa Amerika. Si Sean, gayon paman, ay tila malihim tungkol sa kanyang personal na buhay at mabilis na umalis upang makakuha ng ilang footage mula sa deck ng barko. Makalipas ang ilang segundo, sumama si Ray sa kanyang kaibigan sa mesa na may dalang maliit na bote ng alak. Siya ay isang napakahusay na tao na hindi masyadong sineseryoso ang anumang bagay. Sa kanilang pag-uusap, natoon ang kanyang atensyon sa isang lunchbox sa mesa na pag-aari ni Sean. Binuksan nito ni Ray ng walang pag aalinlangan at nakakita ng isang grupo ng sound equipment sa loob. Nagtataka, binuksan niya ang mga retro audio reels at isinuot ang mga headphone. Pagkatapos ay nakikinig siya sa mga tape na tila naglalaman ng mga kanta ng balyena sa loob ng mahabang panahon. Hindi gusto ni Alan ang ideya na hawakan ang mga gamit ng ibang tao nang walang pahintulot, ngunit hinimok siya ni Ray na makinig sa mga tape. Ang eksena pagkatapos ay pinuto sa ilang oras mamaya at makikita natin si Alan sa kanyang cabin na nagte-text sa kanyang asawa. Napag-alaman na nag-away sila kamakailan at sinusubukan niyang humingi ng tawad. Ngunit ang kanyang mga mensahe ay hindi naihatid dahil tila walang serbisyo ng cellular sa lugar. Pagkatapos nito, ang tatlong lalaki ay tumungo sa pantalan at nagsimulang mag ng intro para sa kanilang palabas. Humingi pa sila ng tulong kay Jim para sa tour guide. Nang maglaon, habang sila ay nagbabalot, si Ray ay nakatagpo ng isang ibon na may sugat sa mata nito. Medyo kinilabutan siya dito pero hindi niya masyadong iniisip. Pagkatapos ay pinuntahan ni Ray si Alan, na nakaupo sa bar, na mukhang galit. Sinusubukan niyang aliwin ang kanyang kaibigan at tinanong kung ayos lang ang lahat. Gayunpaman, lalo lamang naiinis ang direktor at nagkomento na ang trabahong ito ay sinisira ang kanyang buhay bilang may asawa. Siya ay madalas nawala sa bahay at sa kanyang mga anak at ito ay nakakapinsala sa kanyang kalusugan sa isip. Habang patuloy na nag-uusap ang dalawa, naputo sila ng nagkakagulo sa labas. Ang natitirang mga turista ay nanunood sa kakilakilabot na tanawin ng isang walrus na sinusugatan ang sarili nito sa ibabaw ng isang malaking bato ng yelo. Nagulat silang lahat, at maging si Jim, isang lokal sa lugar na ito, ay hindi pa nakakita ng ganito dati. Upang pakalmahin ang kapaligiran, ipinatawag niya ang mga pasahero sa isang barbecue sa pantalan. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya na mayroon silang lokal na karne ng balyena, na isang napakasarap na pagkain sa bahaging ito ng mundo. Habang ang iba ay nag-iisip, tumanggi si Ray na kumagat kahit isang kagat ng karne dahil mukhang bastos ito. Ngunit si Alan ay nakasubo na ng ilang piraso ng walang pag-aalinlangan. Sa lalong madaling panahon, inanunsyo niya na nagkakaroon siya ng mga problema sa chan at nagdahilan sa banyo. Pagkaraan ng ilang oras, sinamahan muli ni Alan si Ray sa back deck at ipinagpatuloy ng dalawa ang kanilang chat. Si Sean, samantala, ay nasa front deck at kinukunan ng mga turista sa bangka. Napansin niya ang isang grupo ng mga ibon na lumilipad sa malapit at ibinaling niya ang kanyang kamera patungo dito. Sa sandaling iyon, si Jim, ang tour guide ay tila may napansin sa di kalayuan na ikinababahala niya. Biglang nawala ang kuryente sa bangka at tumahimik ang buong lugar. Nagtataka ang tingin ni Sean sa paligid ng mapagtanto niyang walang laman ang front deck. Gayunpaman, mukhang hindi siya masyadong naabala sa mga pangyayari at tumungo sa loob para gumamit ng banyo. Sa kabilang banda, bumalik si Ray at Alan sa front deck at nakitang wala itong laman. Nakakalat ang mga gamit ng ibang pasahero sa sahig. Pumasok sila sa loob at hinanap ang bawat sulok ng bangka, ngunit nesyerto ang lahat. Ilang sandali pa, lumabas si Sean sa banyo at tila nagulat nang makita ang dalawang Amerikano. Ipinalam sa kanya ni Alan na walang laman ng bangka at nagtanong kung alam niya ang nangyari. Ngunit sinabi ni Sean na wala siyang ideya at iminumungkahi na pumunta sila sa iba't ibang direksyon upang maghanap ng mga pahiwatig. Pagkatapos ay tumungo siya sa silid ng makina sa ibaba kung saan palihim niyang kinuha ang isang satellite phone. Sinubukan ni Sean na makipag-ugnayan sa isang tao para sa tulong ngunit hindi makakuha ng cellular reception. Sa kabilang panig, si Alan ay nakatayong mag-isa sa kubyerta. Tinitingnan ng isang video ng kanyang mga anak sa kanyang telepono. Mukha siyang emosyonal at biglang umubo ng dugo. Samantala, nakahanap si Ray ng comms radio sa cabin ng kapitan at nagsimulang tumawag para sa tulong. Ngunit wala rin siyang natatanggap na tugon sa kabila ng pagsubok ng ilang frequency. Pagkatapos ay kinuha niya ang isang pares ng binocular at sinubukang tumingin sa labas. Sa kanyang kaginhawahan, napagtanto ni Reyna ang bangka ay naanod malapit sa lupa at isang pamayanan ay hindi malayo sa kanila. Mabilis niyang pinuntahan si Sean at ipinalam sa kanya ang tungkol sa kalapit na bayan. Pagkatapos ng kaunting usapan, nagkasundo ang dalawa na gumamit ng bangka para makarating doon. Pagkatapos ay sinimulan nila ang pag-iimpake ng lahat ng kinakailangang bagay, kabilang ang isang ripple. Samantala, napansin ni Alan ang isang kamera sa sahig na pag-aari ng grupo ng mga turistang German na sakay. Inilagay niya ito sa kanyang bulsa at tumungo sa back deck. Doon, sinabi sa kanya ni Ray ang tungkol sa kalapit na pamayanan at hiniling sa kanya na mabilis na mag-impake ng kanyang bag. Napansin din ni Ray ang isang sugat sa lalamunan ni Alan ngunit ang huli ay walang ideya kung paano at kailan ito lumitaw. Matapos mapunasan ang sugat, sumakay ang tatlong lalaki sa balsa at tumungo sa bayan. Hindi nagtagal ay nakarating sila sa bangko kung saan iminumungkahi ni Sean na manatili silang magkasama dahil naramdaman niyang may nangyayari. Pagkatapos ay ginalugad ng tatlo ang bayan ngunit nakitang walang tao dito. Maya-maya, pumasok sila sa isang gusali at nakarinig sila ng kalabog mula sa malapit. Ito ay nagudyok sa kanila na tingnan at hindi nagtagal ay nakatagpo sila ng isang lalaking hayop sa loob ng isa sa mga silid. May matinding sugat ito at dumudugo ang bibig. Ang nakakatakot na tanawin ay nagpali sa kanila sa gusali at muling tumungo sa labas. Pagkaraan ng ilang sandali ay nakarinig ang tatlo ng kakaibang tunog na nagmumula sa kalapit na gusali. Nagmamadali silang pumasok at nakakita lang ng TV na nagpapakita ng mga static waves. Sinipa ito ng isang naiinis na ray sa galit dahil umaasa siya ng mas maganda. Sa sandaling iyon, nagsimulang umungol si Alan at biglang bumagsak sa lupa. Nakaramdam siya ng kirot sa kanyang kaliwang binti dahilan para itaas niya ang kanyang pantalon. Sa tapot ng lahat, may isa pang masasamang sugat malapit sa kanyang tuhod. Sa kabila ng kalagayan ni Alan, ipinahayag ni Sean na dapat nilang ipagpatuloy ang pagdalugad sa lugar. Sa makatuwid, umalis si Ray kasama niya na nangangakong babalik para sa kanyang kaibigan. Ilang sandali matapos umalis ang dalawa, nagsimulang magdeliryo si Alan. Lumabas siya ng building na walang ulirat at nagpatuloy sa paglalakad hanggang sa siya ay nasa gitna ng kawalan. Bigla niyang napansin ang isang polar bear na papunta sa kanya. Tila naghihirap din ng hayop dahil natatakpan ito ng ilang sugat. Sa kabutihang palad, sa halip na umatake, iniwan itong mag-isa si Alan at lumayo. Sa kabilang panig ng bayan, nakakita si nareaction ng isang apartment building na may mga ilaw na nagmumula sa ilan sa mga bintana nito. Tuwang-tuwa silang pumasok, umaasang may makakasalubong sila sa wakas. Pagdating sa loob, nagpasya silang maghiwalay para mabilis na hanapin ang Gusali. Pagkatapos ay umakyat si Sean kung saan nakarinig siya ng musika na nagmumula sa isa sa mga silid. Pumasok siya dito at nakakita ng vinyl recorder na tumutugtog na walang ibang tao sa paligid. Samantala, pumasok si Ray sa isa sa mga silid sa ground floor at nakakita lamang ng mainit na mangkok ng sopas na naiwan sa mesa. Siya ay pagod at sinusubukang iproseso e ang lahat ng nangyayari. Maya-maya, nakarinig si Ray ng malakas na kalabog at tumingin sa labas ng bintana. Nakakita siya ng flare na pumutok sa langit at nahulaan na maaaring may humihingi ng tulong. Isang nasa sabik na si Ray pagkatapos ay lumabas ng gusali upang suriin ito at nakita si Alan doon na mukhang nalilito. Dinala ni Ray ang kanyang mahal na kaibigan pabalik sa gusali kung saan siya naroon kanina. Nang ligtas na siya sa loob, inihiga niya si Alan sa isang sopa at nakipagchat kay Sean. Tila lumala ang kalagayan ni Alan at halatang nangangailangan siya ng agarang tulong medikal. Inilabas niya ang kamera na nakita niya sa bangka at sinimulan itong tignan upang panatilihing abala ang kanyang isip. Naglalaman ito ng isang video na naitala ng mga turistang aleman sa deck ng bangka. Sa sobrang takot, nakita ni Alan na biglang naglaho ang mga turista habang nagre-record pa sila. Nakita rin niya na nasa deck si Sean at nakita niya ang nangyari. Kasunod ng paghahayag na ito, tinipon ni Alan ang natitira sa kanyang lakas at nagpupumilit na sabihin ito kay Ray. Ngunit ang huli ay nakikibahagi sa isang pakikipag-usap kay Sean at hindi pinansin ang kanyang sinasabi. Nagtalo si Ray na dapat silang umalis sa bayan at bumalik sa dagat sa lalong madaling panahon. Ngunit tutol si Sean sa ideya na sinasabing aabutin ng hindi bababa sa apat na oras upang makarating doon. Nagtatalo siya na ang balsa ay walang sapat na gasolina para maibalik sila sa bangka. Gayunpaman, matatag si Ray sa kanyang desisyon kaya lumabas siya para maghanap ng gasolina sa malapit na gasolinahan. Maya-maya, lumapit si Sean kay Alan na may hawak na lunchbox at nilagay ang headphones sa tenga niya. Nagsisimulang tumugtog ang mga tunog mula sa kahon na nagpatulog sa direktor. Pagkatapos ay lumabas si Sean ng gusali at naglakad-lakad habang naninigarilyo. Ang nasugatan na si Alan ay natutulog sa glit, ngunit hindi nagtagal ay nagising dahil sa matinding sakit. Samantala, nilagyan na ni Ray ng gasolina ang balsa at bumalik sa tamang oras para tulungan ang dati niyang kaibigan. Sinabi niya na dapat silang umalis kagad ngunit iginiit ni Alan na panoorin niya ang pag-record ng kamera mula sa bangka. Nag-obliga si Ray at sa lalong madaling panahon na tuklasan ang kakilakilabot na katotohanan, nagre-record si Sean sa front deck sa buong oras nang biglang nawala ang mga tao. Nabalisa sa paghahayag na ito, si Ray ay nagmamadaling lumabas ng gusali at nagawang patumbahin si Sean. Hinihiling niyang malaman ang katotohanan at ang huli ay nagsalita. Pagkatapos ay ipinahayag na si Sean ay isang mercenaryong inupahan ng Norwegian military. Siya ay ipinadala sa paglalakbay upang subukan ng mga kakayahan ng isang high-tech na supersonic na armas. Ang mga taong nalantad sa radiation mula sa sandata ay naalis na sa pag-iral. Higit pa rito, ipinaliwanag ni Sean na ang device na dala niya sa loob ng lunchbox ay nagsisilbing isang uri ng proteksyon na kalasag. Ang mga tunog mula dito ay nagiging sanhi para maging ligtas ang mga nakakarinig mula sa epekto ng armas. Kaya naman hindi nawala sa sarili si Alan at Ray tulad ng ibang mga tao dahil nakikinig sila sa device kanina. Gayunpaman, nagkasakit si Alan dahil kinain niya ang karne ng balyena na infected ng radiation na kumakalat dahil sa armas. Binanggit din ni Sean na isang grupo ng mga sundalo ang dapat na kumuha sa kanya mula sa bangka pagkatapos mawala ang lahat. Ngunit hindi niya ito makontak dahil hindi gumagana ang satellite phone na ibinigay sa kanya. Nang marinig ang lahat ng ito, natigilan si Ray at hindi siya makapaniwala na may ganoong armas. Kasunod nito, pumasok siya sa loob ngunit hindi nagsasalita sa kanyang kaibigan. Si Alan naman ay parang napagtanto niya na mamamatay na siya. Napagtanto din ito ni Ray, kaya binigyan niya ito ng kaunting espasyo at lumabas ng silid. Habang naghihintay siya sa labas, nag-record si Alan ng goodbye video sa kanyang telepono kung saan sinabihan niya ang kanyang asawa na alagaan ang sarili. Nang matapos si Alan, iniabot niya kay Ray ang telepono at sinabihan siyang sana ay makauwi siya ng ligtas. Nalungkot ang huli na makitang ganito ang kaibigan, ngunit tahimik niyang kinuha ang telepono at lumabas ng gusali. Gayunpaman, hindi rin siya sigurado tungkol sa kanyang mga pagkakataong mabuhay. Sa gayon ay inilagay ni Ray ang telepono kasama ang kamera sa loob ng isang hindi tinatablan ng tubig na bag at itinapon ito sa dagat, umaasa na may ibang tao na makakahanap nito. Maya-maya, nakatanggap ng mensahe ang satellite phone ni Sean mula sa kanyang amo. Mababasa nito na nasa isla na sila sa loob ng 30 minuto. Nasa sabik dito si Sean kaya nagmamadali siyang bumalik sa Gusali at ibinahagi ang mensaheng ito sa dalawang Amerikano. Kasunod nito, umalis sa kanilang hideout ang tatlo, kabilang si Alan na dinadala sa isang kartilya. Huminto sila para magpahinga sa loob ng isang pang building, hindi kalayuan sa kinaroroonan nila. Ang paghina ng kalusugan ni Alan ay lubos na nagpapabagal sa kanila kaya sinabi ni Sean na mag-isa siyang pupunta sa extraction point. Umaasa siyang may magagawa ang kanyang amo sa kalagayan ni Alan ngunit hindi siya sigurado tungkol dito. Ilang segundo lamang pagkatapos niyang umalis, pumanaw si Alan sa mga bisig ni Ray. Samantala, dumating si Sean sa extraction point, umaasang makakita ng rescue team. Ngunit sa isang nakakagulat na twist, siya ay agad na binaril at napatay. Bumalik sa gusali, narinig ni Ray ang putok ng baril na ikinagulat niya. Nagmamadali siyang kumuha ng kalapit na rifle nang magsimulang tumunog ang landline sa silid. Hindi inihayag kung nagpa siya o hindi si Ray natanggapin ang tawag. Nagtatapos ang pelikula nang makita natin ang waterproof bag na lumulutang sa karagatan. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panonood.